Hello, boss. Sir, kay Francis Sirona. Apo. Apo. Pirma lang ako, sir, sa picture po. Sige po. Francis Sirona po, ano? Apo. Pirma lang po. Apo, tsaka picture, sir. Picture ako, sir. Tsaka pirma ako, sir. Salamat, sir. Thank you. Thank you, boss. Hello mga tugangs, good morning and welcome back to my channel. For today's video mga tugangs ay mayroong dumating na package sa akin dito sa bahay. Na-surprise ako kasi ito yung gustong-gusto ko talaga na makuha o mabili para dito sa aking mga vlog adventures. Ngayon, meron pong nag-sponsor sa akin ng ganitong item na to. Ngayon po ay September 30, 2020. Siyempre, nakatapos lang ng aking birthday. September 26. Sobrang blessed po tayo kasi September 24 po ay nag-email sa akin si Google or si YouTube na nagsasabing monetized channel na po ako. Yun, finally, monetized channel na ako. So, sobrang blessed po talaga ako sa aking birthday. So, talagang maraming mga blessings na dumarating. At alam kong may mga darating pa. Kaya, thank you Lord sa pag-aalaga mo sa akin ng pag-guide mo. At alam kong hindi mo ako pinapabayaan. So, ngayon mga tugas, hindi na natin palatagalin tong video na to. Ngayon, ito po ay isang Soundcard na V8 Soundcard siya. So, ito po siya. Ngayon po, unboxing tayo. So, samahan niyo ako mga tugangs. Let's go! And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby up with a slow motion crew. And we up in our growlings when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the moss soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. 'Cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. So yan mga tugangs, dito pa lang po sa case na to, ang ganda na. Hindi siya metal ano, pero maganda yung pagkagawa kahit paano. Pag linagay mo yung sound card dito, sobrang safe talaga siya at hindi siya naalikabukan. So dito pa lang gustong gusto ko na to. And
Siyempre, big shoutout po sa aking sponsor. Hindi kasi siya nagpapakilala. So, yan. So, andito yung mga items. Andito na yung V8 Soundcard. Yan. Ito yung mga input, outputs niya. Yan. Kita nyo. Ang ano pala nito, texture pala nito is metal siya. Hindi siya yung literal na metal, ano. Parang aluminum type, parang ganon. Maganda siya. Hindi siya plastic, ano. Pero maganda. Maganda siya. Ito yung microphone. Yun yung microphone niya. Ito yung wire ng microphone. So, ano na pala siya? Hindi pala talaga siya dynamic microphone. So, ano siya? 3.5mm jack ata to. Ito yung headset. Mahaba siya. Headset. Yan. Ito. Mga USB. USB siya. Yan. Mga wires. Ito. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano yung mga connections. Ano? Babasahin ko pa yung manual. So, first time ko talaga itong mag-connect sa ganitong product na to. So, abangan nyo mamaya, no? Ito yung microphone holder. Ito yung microphone stand. Ito yung lagay dito. Para stand na stand. Yan. At lastly, yung manuals. Ito yung dapat gawin natin. Kung may mga binibili tayo or may nagbigay sa atin ng mga items, dapat basahin natin para alam natin kung paano natin gagamitin. Balik ko na tong, sara ko na tong case at isa-isahin kong iset up yung mga items. So mga tugangs, i-on natin
para matesting na natin kung gumagana o hindi. So yun mga tugang, nagkaroon lang ng konting technical difficulties sa pag-testing natin nitong V8 Soundcard. So to be honest, hindi agad siya gumana yung microphone. Ito. Kasi I think dun sa phone ko, wala kasi siyang access dun sa mga external microphone. So, isa yun sa nagpahirap sa akin. So, kailangan ko munang basahin yung manual at yung ibang settings. So, wala akong nakuhang information sa manual. Ang ginawa ko is nag-YouTube muna ako at tumingin ako doon sa mga tutorial ng phone setup. So, may nakuha ko. Ang isang naging technique is kumuha po ako ng isang third-party camera. So, I think ngayon is nagre-record na siya. Etong habang nagsasalita na ako. So, I hope na clear. Hindi ako masyadong lumalapit kasi baka masyadong malakas na. So, ipapakita ko na po sa inyo mga tugangs yung magiging setup nitong V8. Pagpasensyahan nyo na lang yung working table. Medyo nagkagulo-gulo na. Pero, papakita ko na to yung naging setup ko habang nagre-record ako ngayon para dito sa unboxing vlog na to na bigay ng ating sponsor. So yun, maraming salamat po. Mega shoutout po sa inyo, sa iyo. Maraming salamat kasi binigyan mo ako ng ganitong birthday gift. I think nalaman niya kasi na monetized channel na ako. So siguro simple gift niya lang to para sa akin. So maraming salamat po. So yun guys, mga tugangs, pakita ko na sa inyo yung setup. So yun mga tugangs, ito yung setup natin ng V8 Soundcard. So as you can see, ito po yung setup sa likod. So as you can see na andito po yung microphone natin. Ito po yung headset. Ito po yung sa Live 1 para po sa ating mobile phone. Kung meron kang dynamic microphone at para dun sa mga nagbi-video, okay? Or pang video, okay? Pwede po ito dyan. Ito po is yung sa Live 2. Kung meron kang kasamang magla-live stream, pwede rin dito. Ito naman po yung dun sa accompany. Kung gusto mo lagyan ng mga background music, yung live stream mo at yung mga vlog mo, pwede dito po. Yan. So, ngayon, i-check naman natin ang volume control. Yan. Ito yung volume control. Ibababa ko siya para ma-check natin kung gumagana yung volume control nitong V8. Mic check, mic check. 1, 2, 3, mic check. Mic check, mic check, mic check. Ayan na. Gumana na siya. Pangalawa po is, ito yung echo. So, i-check natin gumagana. Kung gumagana o hindi. So, mic check, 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 mic check. Ayan na. Para na akong pare. Baba ko muna para makapag-vlog pa rin tayo. Meron po tayong mga volume control din dito. Sa treble, sa bass, sa record, sa music, at monitor. Ito pong monitor is para po doon sa iyong headset. Dito pa. Galing po dito, no? So, monitor. Pag ano mo yan, pag enough mo, wala akong marinig sa aking headset. So, yun, binalik ko para may naririnig ako. And ito po yung sa music. Ito po yung sa mga background music mo na dapat nakalagay dito.
Ano? And ito po yung pinaka-importante. Ito yung record volume control. Kasi kung hindi mo po ito naka full volume, wala po siyang maririnig na audio, and then hindi po mare-record talaga ang inyong vlog or live stream. So kailangan lagi itong naka full volume. Ito naman yung bass. Yan. Kung gusto nyong medyo bassy yung boses mo, yan. 1, 2, 3. 1, 2. Mic check. Mic check. Mic check. Oh, yan. So, malaki yung difference, diba? So, i-full na lang natin para medyo parang PG yung dating. Yung treble po is papanipisin natin or hindi. Mic check. Mic check. 1, 2, 3. Mic check. Mic check. Mic check. So, hindi man natin masyadong i-full blast para medyo maganda yung boses. So, mga tugangs, meron tayo ditong red button. Dito, mga red buttons. Yan. Electro, pitch bend, elimination, shockwave, MC, at dodge. Ano ba mga functions nito? Ano po? Ipapakita ko sa inyo. Ito pong electro is, ito yung isa sa mga ano siya, type of sound na ng boses. So magkakaroon ng mga effects doon sa boses mo. Mic check. Yan. Diba? Ano pala? Reverb. Yan. Reverb. Yan. Mic check. Mic check. 1, 2, 3. Hindi ko lang kung may pinagkaiba. Ayan, meron konti. Mas ano siya, humahaba yung parang echo type. Yan. So, ilipat na natin. Dito tayo sa pitch bend. Hello, mic check. Medyo pambabaeng boses. Pambabae nga ba? Parang hindi naman. Di ba? Hindi naman pambabae. Kaya kayo magsabi kung boses babae. So, doon tayo sa pangalawa. Hello, mic check. Aba, ano to Lalaking lalaki, parang Mr. Suave. Yeah. Mr. Suave. Parang parang kapre. Hindi, parang macho, di ba? Ito yung pangatlo. Hello? Ayan. Ito yung chipmunks. Ito na yung ginagamit ng mga nagla-livestream na nagpapatawa, nagbibigay ng mga kalokohang jokes, yung mga alam na. So, ito yung pangatlo. So, try natin yung ibang red button. Hello, mic check. Yun. Actually, hindi ko po alam kung anong work nitong elimination. So, kung doon po sa mga may V8 soundcard na at kumbaga alam na nito ang function nito is sana turuan nyo po ako. Hindi ko pa po to alam. So, sorry, hindi pa ako makakibigay ng information about dito. So, try natin yung another button, yung shockwave. Hello, mic check. Yun, ay parang I think para to sa echo ata. So, try natin dun sa may echo. Hello, mic check. Mic check. Mic check. Ay, parang dito ata yun sa may may echo. Ito ata yung function ng mga shockwave niya. So, ito yung MC. Mic check. Mic check. So, actually, hindi ko alam kung anong difference po. Hindi ko alam kung anong pinagkakaiba. So, kung
alam niyo yung pinagkakaiba ng mga pinindot ko dito siya from Elimination, Shockwave at MC. Paki-ano na lang po, paki-comment na lang po ano. So hindi ko talaga alam. So try natin tong dodge. Ang alam ko nito sa dodge nito is ito yung more on less echo. Kasi mic check. Parang gano'n din pala. Hindi ko alam eh. Ano ba itong para itong talaga sa dodge? So hindi ko po to alam ano kung may mga ideas kayo about dito. Pagpasensyahan nyo na po ako ano. Hindi ko talaga alam to. So bigyan nyo po ako ng idea para matuto naman ako. So dito tayo sa mga sound effects. Yeah, dito tayo sa mga sound effects. So dito tayo sa cheer. Ayan. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong palakpakan. Ano po? Dito tayo sa embarrass. Embarrass, grabe. Oo nga, no? Yung mga pag nagla-livestream ka tapos hindi patok yung joke mo. Yan. Embarrass, maganda to. Dito sa mga parang aasarin mo sa live stream or dun sa iyong vlog. Brutal. So ito naman, dito tayo sa despise. Dito tayo sa nibu. I like it, I love it, I want some more of it. Nox. Dito tayo sa kiss. Oh, ang cute. Ang cute. Yan. Tapos dito tayo sa laugh. Yan, pinagtawanan tuloy ako. Hindi agad gumana eh. Yan, dito tayo sa class. Yan, sa clap. Maraming salamat. And then dito tayo sa Nox. Play elimination. Ito yung sa mga countdown pala. Doon sa mga parapol, ito yung maganda. Mami JD, shout out. Saka Maria. Ito yung ano, pwede sa parapol nyo. Sa countdown. Ito yung sunod. Ayan, mahalay itong kiss na to. So ito naman yung next, last two buttons. Ito yung song 1. Mga ano to, mga ad-lib songs to, mga pang-inganyo. Yan, ito naman yung mga background music na habang may wina-welcome ka. Yan. For me, maganda tong Soundcard na to para dun sa mga bagong mga YouTubers at mga aspiring singers na gustong mag-record ng kanilang mga kanta. So ito, isa to sa mga magandang gadget na pwede nyong bilhin. So that's it mga tugangs. Ayun, finally natapos na natin ang ating testing ng ating V8 Soundcard at nagpapasalamat po ako sa aking sponsor na nagbigay nito. Maraming salamat po at God bless you at sana po maging more successful ang iyong YouTube channel kasi nagbibigay ka ng tulong sa mga kagaya kong mga YouTuber na mga bago pa lang, no? So yun, sobrang happy ako kasi monetized channel na ako at kailangan ko na magtrabaho ng todong-todo kasi kailangan ma-maintain mo ang content sa inyong channel. Thank you very much dun sa mga sumusuporta pa rin sa aking YouTube channel kahit nahinto po ako ng 4 months
dahil din sa pandemic for personal reasons. So hindi po talaga ako nakapag-vlog or nakagawa ng video content sa aking YouTube channel. Thankful ako kay God kasi na-monetize pa rin ako for how many times akong nag-try na maging monetized channel pero hindi talaga ako na-approve ni YouTube. Just in case na may mga suggestion kayo sa ating YouTube channel kung mga content natin or anything na pwedeng ma-feature dito sa ating YouTube channel ay i-comment down below nyo lang po. At kung may mga questions kayo about V8 Soundcard, itatry ko po na masagot yan. Kasi hindi ko pa naman talaga personally alam to. So, kailangan kong pag-aralan sa mga darating na araw at iti-testing ko na sa live stream. Ano po? Doon po sa mga subscribers ko, maraming salamat at hindi po kayo bumitaw sa aking YouTube channel. At doon po sa mga aking mga ka-team, YT Squad Vloggers, maraming salamat po doon sa mga kumapit sa YouTube channel ko, doon sa mga ka-team ko. Maraming salamat. Alam niyo na kung sino kayo. Doon po sa mga ka-tie up namin na team, open-minded at wishers, maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. So that's it mga tugangs, and thank you very much po sa panonood nyo sa aking unboxing video ngayong araw. Please don't forget to subscribe, like, and share my video. So, paano yung mga tugangs? Thank you very much and God bless.